So mga par, good morning. At ba nakaligo na tayo. At ayan, tapos na yung piyesta. At ito yung naiwanan sa amin. Hugasan. Daming gamit na plato. Hugasan. Kaya asawa ko, gugas. Oh. Ay, tanghali. Ay, hapon na ata. Tanghali na kami gumising. Alas 11 na. At ayan, back to normal na tayo. Balik na tayo sa kapiso-pisong kita sa tindahan. At kahapon yung iba ay sinahuli ko na mga ibang paninda. At mamaya may sasahuli pa ako. Siguro makakain namin na sasahuli ko to para mabawasan yung ating babayaran. Ang anak ko babantay. At pause pa tayo konti. At masakit sa katawan. At wala na yung sound system. Back to normal. At yun, pag naka-recover na yung puyat ay balik na tayo dun sa Pabay Project. Pa-recover muna tayo. Kasi yung pakiramdam ko ay parang hilo-hilo pa pag yung puyat ng gusto. Gasan. Wait. Bakit? I-alsawon pa yun sana. Alsawon ta muna. Pare ko. Mig ko, ayan. Ayan. Banlaw. Paos, sakit sa katawan. Yan yung pagod. Yung mga pinaglutuan. At yung panggatong ko ay di naubos. Dahil pang natara ng panggatong. Ito yun, maraming salamat sa mga pumunta, mga bisita. Sila Gwyn pumunta, sila Panoli. Yung wala lang pumunta ay si Tatay Kalusi. Ay, oo, bakit wala si tatay? Oh, wala si Tatay. At yun, binalutan ko na lang si Tatay ng kaunting karne. Kasi di naman siya nakapunta. Pagod daw kasi galing kila Mura. Ayun po sa mga viewers, sa mga sponsor. At yun, salamat sa pag-unawa niyo na di ako nakakatulong doon. Gawa nga ng ito yung pagkakataon din na kumita kami ng maganda-ganda dito sa tindahan. Sinulit ko rin. Kasi isang taon lang naman yan. Pag normal na araw ay mahina naman yung kita. Kaya yan, tapos pa-recover na ako. Balik na ako doon sa trabaho. Yan po, may bibili. At yun, sabi ng pasalamatan yung mga tumulong sa pagkatay ng baboy. At kila mama na tumulong sa amin din dito sa bahay. At ito lang muna yung mga vlog natin about dito sa gawain dito sa bahay muna tungkol din sa pista. At yun, bihira ako maka-upload kasi yun nga, yung cellphone ko ay medyo nagluloko na. Kaya medyo nahirapan tayo makapag-edit kasi naghahang. At alam na, papalitan na yan pag nakaano tayo, pag nakaipon-ipon, papalitan ko na yan kasi kahit yung umrahin lang basta kayang makapag-edit. Hugas. Huh? Mga baso mo. Oh. Joy. Basta pistahan, isasabon, Joy. Okay. Kala ko, panlaba. Ha? Panlaba. Panlaba muna. Mapanlawan mo muna sa panlaba. Si Bitoy
Nag-enter. Mga yan tunay na ano. Hindi mo kasi nakita yung ano. Hindi mo nakita yung Naligo ako eh. ano yung bago yung hugasin after maghugas. Hindi pa rin after. Wala yan oh. Walang kasebo-sebo yan. Si bulok. Ay, At ayan po. Tapos na maghugas yung asawa ko. madami pa. Yung Ang dami pa? Ang kaldero pa pala. Alam ko tapos na. madami pa. Ayan, gusto kong magpasalamat sa nagpahiram sa amin ng puhunan. Yun, maraming salamat sa pinahiram mo ng puhunan. At ayan, hindi ko nababanggitin yung pangalan mo. Alam mo na yun kung mapanood mo itong vlog na to. Maraming salamat sa pagtitiwala. At ayun, naging success yung paninda natin at naibalik na natin yung pera na puhunan na pinahiram sa atin. Halagang 40 plus yung na ano natin Kay Kuya Joy ko. na halaga. At yung pera na naibigay ni Kuya Jojo na para sa asawa ko ay yun, nagamit ko dun sa tindahan at ibabalik ko na sa asawa ko, bibigay ko na rin yun. Pati yung tirang pera sa asawa ko. At ayun, kailangan natin magsipag paninda. Tapos na yung paninda ay back to vlog na naman tayo pag naka-recover kasi may gastusan tayo na darating. Pasensya na, mahina yung boses ko kasi paus. At may gastusan tayong darating kung sakaling alimbawa maoperan yung asawa ko, kung may babayaran ay kailangan natin kasi wala naman ako ibang income na pagkukunan. Dito lang ako maasa kung makasahod sa vlog. At ngayong December ay medyo mababa yung masasahod natin, gawa nga ng ilang araw tayong wala dun sa Pabay Project. At di ako nakakapag-upload kasi yun nga, yung ano ko, cellphone ko ay namamatay kasi sira na. At yun, natsatsamban ko na mabuhay ka nakakapag-editor ko. At kahit pa paano, nakaka-upload pa, ano pa. Kaso hindi na tulad nung dati na ano, yung sunod-sunod yung upload natin. Ayun po. At maya-maya pagkatanghalian, babalik ko yung iba na mga nahiram ko. Yung mga devote dyan. Tapos yung mga ibang gamit na nahiram, mga kaldero. Itry ko bukas kung makasama na ako sa team. Itatry ko po kung makasama na. Pagkaya na. Kasi mayroon po pilitin yung katawan. Kagabi nga, paghiga ko, di ko na malayan na, na nakatulog na tayo. Sobrang pagod, puyat. Siguro paghiga ko talaga nakatulog ka agad. At yan, parang hindi nagalaw yung katawan ko paghiga ko eh. Kasi paggising namin, tanghali na eh. Tapos kulang pa ng tulog talaga. Kulang pa. Yung alam niyo yung ano, pag kulang na tulog na magaan yung pakiramdam mo, magaan yung ulo. Parang akala ko naglilindol eh. Nahihilo. Kasi ilang araw na alos yung tulog, 2 oras, 3 oras lang. Bangon. Ayan. Ayun, masaya naman yun, no? Masaya yung piyesta. At daming bisita. Yung iba kasing mga bisita di ko na binidyoan kasi nakakahiya naman. Kasi alam nyo dito sa probinsya, yung mga iba ay takot sa camera. Kaya siyempre, ano naman natin, respeto naman natin sa kanila, sa mga bisita. At di na ako nag-vlog. Yung binidyoan ko lang yung mga ano, yung mga nakakaalam na nagbablog tayo. Kasi yung iba kasi di pa naman nila alam na nagbablog ako. Baka sabihin binibidyoan para makita yung mga mga subo nila. Mahihiya yun. Kaya yun, di ko na masyadong hinagip-hagip yung mga ibang pumunta. Kaya daming pumunta, daming bisita talaga. Kaya maraming salamat sa mga pumunta sa ating okasyon. Ano? At ayan, may nagtatawag. Ayan, nag-open na ng ano, piso wifi. Hati kami yan, hati.
Ayan, tapos nang magbukas ng wifi. At yung laman ng wifi ay 2.6. Bali, tig 1.3 kami. Tig 1.3. Kulimlim yung panahon. At ganyan pagtapos na yung okasyon ay parang kakalungkot na. Wala na yung okasyon. Up. Yan, sa uli na tayo ng mga basiyo. Mga nagamit. Naglag. Yung styrofoam ay ibabalik ko. Paus talaga ako. Ayan. Balik. Laking tulong talaga nung kulong-kulong ko ngayong taon. Kasi nung nakarang taon ay wala pa to. Sinasakay lang namin ni Miss dun sa motor, pabalik-balik. Ngayon, walang tulong.